Love's Trial Run, Finding Forever Kabanata Dalawa Sa buong katapatan, hindi kailanman napagtanto ni Miss Catherine Bowles na napakatapang niya talagang nagpakasal siya sa isang estranghero. Pero, tapos na ang ginawa, hinding-hindi niya pagsisisihan ang desisyon niya. Bumalik si Miss Catherine sa kanyang sasakyan. Nang pa-underin na niya ang makina at uuwi, nakatanggap siya ng tawag sa telepono mula kay Daniel Palliser. Catherine! Nasaan ka ngayon? Sa harap ng Civil Affairs Office, uuwi na, casual na sagot ni Catherine, itinatago ang kanyang emosyon. May napakahalagang palabas si Andrea. I need you to substitute her immediately. I'll tell the makeup artist to provide you with a mask no one will be able to tell it is you, utos ni Daniel sa tono. Nang isang nakatataas, dahil nasugatan si Andrea Blanche, kailangan mong magduso ng kaunti. Di ba sabi mo nasaktan si Miss Andrea sa stage? Kung ganoon, dapat alam na ng media na nasa ospital siya. Pero, I have already asked someone to let it slip that she will still be attending even with her injuries. Sabi ko pumunta ka na, so go. Napakawalan jiya niya. Noong nakaraan, nakagawa na si Miss Catherine ng mga katangahang bagay na tulad nito para kay Andrea. Parang ginagamit siya. Gayunpaman, hindi siya magpapatuloy sa ganitong paraan. Nanatiling kalmado si Miss Catherine at tumango, Okay, ipaalam sa akin ang oras at address, pupunta ako doon ngayon. Catherine, ikakasal na tayo. Tulungan mong bigyan si Miss Andrea ng kaunting tulong, ang kanyang karera ay kasalukuyang tumataas. Siguradong bibigyan ko siya ng lakas. Tugon ni Miss Katrina na may nakatagong kahulugan. I'll hang up then. Mag-dinner tayo mamaya. Walang ideya si Daniel na lumiliko na ang mga mesa, marahil ngayon, siya ay uupo sa tabi ng kama ni Andrea, magiliw na binabantayan ang kanyang kasintahan. Ibinaba ni Miss Katrina ang telepono bago tumawag sa kanyang manager. Ang kanyang manager ay agad na tumugon sa galit. Gusto ni President Palliser na pumasok ka para sa modelong B-grade na iyon. Nagbibiro ba siya? Kung hindi ka nagpasya na umatras mula sa spotlight, hindi siya makakaligtas sa industriya. Lily, pumayag na ako. Mahina sagot ni Tanning. Kailangan mo ba talagang pumunta? Halos magbuga ng dugo ang manager niya sa hindi makapaniwala. Sina Katrina at Andrea ay parehong modelo na pinirmahan sa ilalim ng Tiani Entertainment, ngunit dahil sa desisyon ni Miss Katrina umatras, ang kanyang manager ay kinaladkad pababa kasama niya at kinutya. Alam ni Miss Katrina gusto ng kanyang manager na panindigan ang kanyang kawalan ng katarungan. Reassuringly she responded, hindi na ako magiging ganoon katanga, hindi ko hahayaang gamitin nila ako. Matapos marinig ang mga salitang iyon mula kay Miss Catherine, lumiwanag ang mukha ng kanyang manager, so, sinasabi mo bang may plano ka? Lily Larsen, simula ngayon sa'yo na lang ako magtitiwala, may maitutulong ka ba sa akin? Magsalita ka. Loyal sa kanya ang manager niya. Tutal, pareho sila ng layunin. Napaka-desperado ni Andrea Blanche na kumbansihin ang media na dumalo siya sa palabas kahit na may mga pinsala siya dahil ayaw niyang maapektuhan nito ang kanyang pagiging kwalipikado para sa Top 10 Model Awards. Tulungan akong bumisita sa Tianhe Hospital. Nakikita ko kung ano ang nakukuha mo. Kumuha ng ebidensya na siya ay nasa ospital pa noong palabas at ibunyag ito sa publiko. Excited na ngumiti ang manager. No, I have bigger news. She's pregnant. And the child is Daniel Palacers. Also, help me prepare a statement stating that Mr. Daniel has used me multiple times to substitute Miss Andrea Blanche during her shows. As for which shows, I will kailangan mo akong tulungan na makahanap ng ebidensya para doon. Nagulat ang manager noong una, ngunit naunawaan ka agad kung bakit nagbago ang ugali ni Catherine. Napakawalang hiyang pandaraya na mag-asawa. Hindi lang sila nanloko, ginamit din nila si Catherine inuutusan siyang parang papat. Huwag kang mag-alala Miss Catherine, tutulungan kitang gawin ang lahat ng ito. Hindi sumagot si Miss Catherine. Nakaramdam siya ng kakaibang kalmado. Tatretuhan niya sila tulad ng pagtrato nila sa kanya. Matapos maalis ang kanyang pag-iisip, dali-daling kinuha ni Miss Catherine ang kanyang mga gamit at nagmaneho papunta sa venue para sa show para makipagkita sa assistant ni Miss Andrea Blanche. Siya ay isang lalaking may asawa na may matipunong katawan at tusong personalidad. Makatuwirang magalang siya kay Miss Catherine. Kahit na hindi na siya sikat, hindi pa rin dapat minamaliit ang pamilya Bowles. Ano ang tagal mo? Bilis! Halika at mag-makeup ka na! Anong klaseng palabas ngayon? Tanong ni Miss Catherine habang nagmamadaling bumaba ng hallway. Normal lang, walang espesyal. Sagot ng katulong. Sa katunayan, isa talaga itong palabas ng alahas para sa sikat na French brand. Pagkatapos ng palabas na ito, magkakaroon ng pagkakataon si Miss Andrea na pumirma bilang tagapagsalita ng Sa orihinal, mawawala ng pagkakataon si Miss Andrea Blanche dahil sa kanyang mga pinsala, ngunit sa mungkahi ni Daniel Palliser na gamitin si Catherine, tiyak na walang pagtutol si Andrea Blanche. Actually, on her way to the show, nakapag-research na si Miss Catherine sa show ngayon, The Crown Star Jewelry Show. Sinadya siyang magsinungaling ng katulong ni Andrea Blanche. Ganito na lang ba siya kadaling lokohin? Salamat sa kasalukuyang katayuan ni Andrea, mayroon kang sariling makeup room. Lalabas ka sa grand finale at ito ang piraso ng alahas na ihaharap mo ngayon. Narito ang schedule. Paliwanag ng katulong habang itinuro ang alahas sa entablado. Pagkatapos ay inutusan niya ang makeup artist na simulan ang paglalagay ng makeup ni Miss Catherine. Naisip ba talaga ni Daniel Palliser na sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng maskara, hindi masasabi ng mga tao na siya ito? Bagaman sukdulan ang nasa isip niya, buong buhay niyang sorpresa ang naglalokong mag-asawa. Samantala, ang katulong ni Mr. Alden Finn ay sinusubaybayan ang bawat kilos ni Miss Catherine at narinig niya na papalitan niya si Andrea Blanche sa palabas. Kaagad niyang iniulat ang lahat kay Mr. Alden Finn. Nang malaman ito ni Alden, inutusan niya ang kanyang assistant, pupunta ako sa jewelry show ng magayos kaagad. Oo, Mr. President. Hindi ito isang espesyal na palabas, ngunit gusto niyang makita si Miss Catherine sa pagkilos. 11 AM, umalangaw-ngaw ang klasikal na musika sa mga dingding ng high center, nagsimula na ang palabas. Sa loob ng makeup room, kumpleto ang makeup ni Miss Catherine at nakatayo na siya ngayon sa harap ng salamin sa paghihintay. Nakasuot ng puting masikip na mahabang damit, simple ngunit classy, pinalamutian ang isang magandang gininto ang maskara na nagbibigay ng mahiwagang aura, ang buhok na nakatali sa kanyang mukha gamit ang isang puting rosas siya ay talagang napakaganda. Walang imak ang katulong. Sa loob-loob niya ay iniisip niya, kahit na tumayo lang si Miss Catherine, tiyak na maaakit niya ang atensyon ng lahat sa paligid niya. Siguradong makukuha ni Miss Andrea ang kontrata. Bumaba ka sa entablado sa pamamagitan ng isang upuan na ibababa mula sa itaas. Itong pool series dito ay ang crown star, hayaan mo akong ilagay ito para sa iyo. Inalis ng assistant ang bracelet at maingat na isinuot kay Catherine. Gayun paman. Maslim si Miss Catherine kaysa kay Miss Andrea, na nagresulta sa pagiging masyadong malaki ng bracelet. Sa pagangat ng kanyang braso, dumudulas ang bracelet. Ang bracelet na ito ay dinisenyo ng founder ng para sa kanyang pinakamamahal na anak na babae. Sa gitna ng gintong pulsaris ay may koro ng nakatatak ng puting brilyante. Sa dalawang gilid ng korona ay may dalawang bituin na gawa sa isang dalisay at malinis na puting batong pangalahas tulad ng dalawang magulang na nagpo-protekta sa kanilang mahalagang anak. Walang paraan para isuot mo ito. Anong dapat kong gawin? Pinagkakatiwalaan mo ba ako? Biglang tinanong ni Miss Catherine ang assistant ni Andrea Blanche. Sa ngayon, ikaw lang ang mapagkakatiwalaan ko, tumango ang katulong. Kung walang solusyon, mapagkakatiwalaan lamang niya ang modelo. Ito ang pagkakataon ni Andrea na maging tagapagsalita, kung guguluhin niya ito, tiyak na tatanggalin siya ni President Palliser. Kung ganoon, iwanan mo ito sa akin. Muling tiniyak ni Miss Catherine. Bilasan mo, kumanda ka. Malapit ka na sa stage. Sa gitna ng lahat ng kaguluhan, hindi pinansin ng asistant ang hitsura sa mga mata ni Miss Catherine. Ngumiti si Miss Catherine habang tumango bago bahagyang itinaas ang kanyang damit at tumakbo patungo sa likod ng entablado. Nakasuot ang kanyang maskara kung magtuturo ka ng isang natatanging katangian sa pagitan ni Miss Catherine at Miss Andrea, ito ay dapat na mga binti ni Miss Catherine. Ang mga binti ni Miss Catherine Bowles ay dating kilala bilang isa sa pinakamagandang binti sa mundo. Sa pag-iisip ng lahat na ang palabas ay umabot na sa kasukdulan nito, si Miss Catherine ay bumaba sa entablado sa isang upuan. Lahat ng spotlight ay agad na nakatutok sa kanya. Ngunit, ang crown star ay wala kahit saan.